Hi guys! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng hardware ng computer at paano mag-install ng Microsoft Windows. So first, ituturo ko po sa inyo yung mga basic parts ng isang system unit. So first, yung system unit case ito. And then, yung processor, motherboard, power supply, hard disk drive, RAM. So ito po yung clip para masundan po niyo paano ma-assemble yung system unit. And next ito is yung pag-install ng Microsoft Windows. So continue tayo sa ating assembly process. First, ilagay natin yung processor. Siguruhin lang po natin na tama yung pagkakalagay niya. Sunod naman po, ilagay natin yung thermal paste. Ito po ay nilalagay para po pandikit doon sa heatsink at hindi mag-overheat yung ating processor. Then ilagay na natin itong heatsink. Lagay na din natin yung lock niya doon sa likod ng motherboard. Sisiguruhin lang po natin na nakascrew lahat at mahigpitan lahat ng screw para hindi basta-bastang matatanggal. So ito na ang ating system unit case. First, i-arrange muna natin yung mga wire na hindi magkabuhol-buhol para tama yung pagkakalagay ng mga pins sa motherboard. Then, ilagay nyo lang natin yung motherboard dun sa CPU case. Siguruhin lang po na naka-attach lahat ng mga screw para hindi po matanggal yung mismong motherboard. Next naman po, ilalagay na natin yung power supply. Siguruhin din po natin na naka-screw lahat para hindi siya matanggal. Sunod natin ilagay yung hard disk drive niya. Siguruhin lang din natin ulit na nakakabit yung mga screw para hindi basta-bastang natatanggal. So ilalagay na din natin itong RAM stick. Buksan nyo lang po yung parang lock doon sa magkabilang gilid niya and then push lang po natin hanggang malak yung RAM. So yan, tapos na tayo. Nakabit na din natin lahat yung mga wire and cables. So ayan, fully functional na ang ating system unit. So next ko namang ituturo is paano mag-install ng Windows 7 OS. So nakapasok na tayo sa ating BIOS. So para makapasok sa BIOS, search na lang yung manual dun sa motherboard ninyo kung paano makapasok dun sa BIOS. And then next, punta tayo dun sa ating boot option para ma-select natin yung ating flash drive na gagamitin na pang-install ng Windows OS. So ito na ang ating boot option menu. Piliin lang natin itong flash drive natin, yung SanDisk Preserve Blade, and then click lang yung F10 to proceed. So ito na yung process ng ating pag-install ng Microsoft Windows 7 operating system. So guys, sundin nyo na lang po yung nasa screen para po matapos ninyo ang procedure at maboot na po ninyo ang inyong system unit with Microsoft Windows 7.
So yan guys, congrats, nag-boot na po ang ating system unit. Kasama na din dito ang ating Microsoft Windows 7 operating system. So thank you for watching guys. Sana nakatulong itong video sa inyo para magamit niyo sa future purposes. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, click nyo lang yung subscribe button at notification bell para ma-update kayo sa susunod kong video. Thank you!